again, welcome back to YouTube channel. So for today's video, we are here now in Bilyaba. So padang ni proper Bilyaba for today's video. Palit ni motor dahil pero kay nakalimutan ng valid ID, that's why ka. Uli pa yung bana. Ano ba yung buring-buring. Pero uli pa yung bana, then moto dahil. Nandusad sa bidiri sa ubos dahil sa proper Bilyaba. Handok po ka matarap sa kanante. So ano dyan mga taga-bukid, basta malungit, kuwaring lumuso na buwan. Asa ka padungo ni Tim Hugh? Video di ba nang ito? Asa ka padungo? Asa ka uy? Asa uy ka picture po to. Lungsod ta? Oh. Ano lang tagi sa minto din ko kay ta? Nag-atay. Sige ko. Ano ba kana nagyan na gali ko sa lungsod dito. Tingari. Okay, tagbayan na lang. Sa update ko sa this video sa nag-backtest with ay so padong mig interview kaninda na padong ni siya interview ko sila call ni bayhana kan padong interview Maragkot giday ay dili labi balay to just picture ko giday kanang kuan wait lang everyone ako nung may kadali kaya nailamit kayong balay dito sa kilid so itong taga-bukid itong kauban dahil siya picture with dahil na balay so shout out sa tagtungod niya to so comment down below kung inyo itong bayan mong picture-picturean very amazing nice kayo siya amazing yung siya nga balay charis pakita na akong picture yan dahil para naman kayo ba nuukot ba baktas video sa kalayo kayo dahil uy nuuko yan palitan na rin mo dito dahil candy res no beer teki na may hana libre ko na siya sa akot Trepot-pot ulan na noon para pati pa nun pot-pot na ako rin pot-pot dahil para pati pa ulan lang kayo Miss Proper saka ilang kada 3 na lang hinoong mabayaran mo 2 pesos na lang ako yun malala ka pero guwapa driver sakit yung cheese Tinay? Ano na yung so update for today's video so we are here now in Proper Bilyaba Charis so nakita na yung simbahan dahil ito kinawak ang grabe yung pagbaktas na mga dahil isukad sa Rosi tuyok may padong diri sa Minterio din liko padong diri sa Proper Bilyaba gikan sa suba sa pinin na may liko ba Kamata sa area na nagkapoy siya tayo sa ilalim ang pugang kalayo no ko so karang siguro ikulit na mga rin ang yagi sa babaw kay medyo layo din siya dahil tuyok-tuyok yun ay may maraming buang na ewan ko ba pero it's okay because I'm very fast so shout out for each and everyone so at least nakakarin mo at least abot namin charis nila so okay na ka dahil pero always and forever dam siya mga butang okay na lang bisag ko ba kanina so mato pait big burger dahil so mura mo gigari mo pait big burger kaya by one take one ko no so moto nga libre ko niya so sana all malibre ikog na parang nawaw na video ko dahil it's okay marami ko na mag-video ay importante guwapa dyan herban diba kalkat bukol ba ko nitang pang guwapa kapon cut video cut video dahil mga wala tanawa na po di pakita na ka dyan na feel ako marag gitawag na dyan ko sa Ginoo dahil nga naman kaya tanang nagyan na mo gina nga kalsada is na simbahan then karoon natubang na po ko simbahan dahil in Jesus name so ayan everyone tingin na so update for this video so we're here now in Rosi pak so abot na ganit taon mi dahil gikat sa pagpalitan ng burger ngayang giingon tapos ka na siyang kuan boba juice so it's a very amazing mara na mong gingari supposedly so about everyone so from Proper Bilyaba kadungari sa Rosi
no, back and forth, punta na pag ato back, tas may pag uli back, tas na para lang mapalit naman ng burger, burgers, pero sulit, papakan siya, pero sige paningo ito binagpasword. Pinahal ko na rin si panghihatsik panitsit, di mag-uol, anad na panggana. Just! So, mga Dalo siya so while waiting sa bana niya, magkulay ko sa nagmotor daw niya. Ribog na po dahil. Patabangan mo kami. Oh, Lord. Kaya napaklimtan mo. So, para dyan na ang nangyari guys. Supposedly, kinakalit. Burger time. Tuyok pa. Sayang! This is the moment. Otak burger guys. Oh my God, it's so very amazing. So, nagkaon na sa Aileen. Ako na lang. Panilap sa akin ng burger. Gusto ba nga? Sabi nyo kayong burger basta libre dahil Diyos kong dito ka nga. Sino ba dito? Burger na. Sabi ko tayo. So mura jumik ba jaw diri dahil nga kalabit ang kitagaan na kang tagsing pulo niya. Di kami ng limos ba? So it's very amazing. As you can see akong singot, grabe na kadagkot, no? Di mag-uol. Shout out to everybody. So grabe dahil nakikwapo na wagin dahil.